Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town. Flames and fire, I know you are done with me. It's just fired. Hello mga day. Good morning mga day. We are here at Park Hyatt for our vlog. New video mga day. Last time, post na ko with all praises sa may Thailand. Nami diri, okay diri, lahat na lang maganda. But this time, I'm going to tell you about the dark side sa Bangkok. Siyempre miyara man, tanan na country miyara. There are good things, but there are also bad things. It's going to be the scams in Bangkok. I'm going to give you 3. Tatlo. But I'm only going to focus sa last part. Kasi sa last part, I have the first-hand experience. So, dira ikita yung may storyahanay. So, number 1 scam that you need to be aware and beware mga day. Okay? Number 1 is the tuk-tuk scam. For those na wala idea kung anong tuk-tuk, tuk-tuk is a mode of transportation dito sa Bangkok. It's very cheap and then it's very fast, especially sa traffic. Ang tuk-tuk scam is, for example, you're going to Grand Palace. Ang Grand Palace is very popular as tourist destination. So what they're going to do is, if magamba ka nga mano, Grand Palace, hambalon ka na sa driver na ang Grand Palace for today is closed. So if ang driver nagamba nga close, that is your sign nga scam ina. Because what they're going to do is, they're going to bring you somewhere else. Dalon ka muna nila sa may gemstone shop. And they will convince you to buy something. Siguro ako ang komisyon na nila. So you need to be aware mga day. Okay na? Wala akong experience, so hindi ko na makapadalom dira. Number 2 nga scam is, for example, nagkadto ka mo sa mga beach. Uso naman siya sa mga beach, Pattaya, sa mga islands. Amo siya natawag na jet ski scam. So you're going to rent a jet ski. Once na nabalik na yung jet ski, hambalon ka na da nga, guba ang jet ski. I'm not so sure lang kung pabay doon kagid nila sang full price ang jet ski. Na-scratch ko no. Usually, ang scratch is ara sa dalom. So, syempre, kung mag-rent ka sa jet ski, wala mo man nag-check, di ba? Pagbalik mo na, dra mo na mabalaan nga, may scratch kuno sa dalom, o may guba kuno somewhere, amo na. So, that is the second scam. Nga dapat kabalugi ka mo yan. You need to be vigilant. From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. And the last scam mga day, nga mayara ito yung first-hand experience. So, amugan na lagi kita matako is ang show sa may Patpong. Very famous ang Patpong. Patpong is in Silom Road. Ang Silom Road, arat ka na nga mga nightlife. Damo sa mga girls, damo man mga boylet. So, ang sa may Patpong nga may scam, amo niho, storyahan tagid ka mo in details. Kaya it is an experience. Malakat kada sa may street sa Patpong. Ang Patpong is also a night market, so damo na tao. Pag sulod ni mo left and right, may mga bars. Imagine, ang name sa isa ka bar is Pink, P-U-S-S-Y. Pero hindi na damo ng sudlan na in. Once nga sa entrance, hambalon na ka mo nila nga, ang entrance is only 200 baht with drink na. Depende sa imo kung ano mo imnon. So, i-escort ka mo sa sulod. And mind you, ang bouncer dila sa gwa day babahi, pero dako lawas, kag dumakulbaan ka na sa iya. Kaya syempre dapat ma-intimidate ka sa kung ano man ang ilahimuan later on. Pag sulod nyo na digto sa may bar, magginuwa na ng mga babae. Damo ang mga babae, pero ang kaluoy lang kay nga hindi ka may mag-expect na ang mga babae is 20 years old. Kaya ang edad sa mga babae doon nanay nyo na. Hindi pa nakamuayhan magwa o hindi pa naihan warning para sa inyo kung amo nang ga-show. Manamian makamuayhan maglantaw? Oh, Diyos ko. Amo na napaminsara nyo ang nanay ng gasuot-saot sa tubangan. Malantaw kapaihan. No, pero siyempre ako sa una din, naglantawid kuya ako na nung natabo. Pag abot ko pa lang sa sulod, damo kami, auto apat kami girls, basta group kami nagkanto dito. Pag sulod ko pa lang, may nagalinupo ko din. Amo na day. Kaya gusto may nagalinupad ng mga ping-pong balls. Sabihin ko, hala, di na naginalin. May nagalinupad na nadang may nag-inabot kasi mga ping-pong balls. Paglantaw ko dahil nakapungko na kami, may mga babae nga naghiligda sa tubangan. Let's say 3 sila or 4 sila that time nga naghiligda. Ang mga ping-pong balls dahil halin sa ilang monika dahil. Ang ilang monika dahil ginhimo nila pusil.
Kag nagapangtiro sila sa mga nagasinulod. Buti Diyos ko, sa sitwasyon ko nga ini, tiruhon mo ako isang pingpong ball nga halin sa imong nga Monica. Wow! Basi may nakita ka mo daday may nagapang vacuum. Okay na, mula na siya may vacuum. Oh, naghipos na siya. Imagine, tiruhon kaya imo isang pingpong ball nga halin sa Monica yaday. Imagine, nagkatiligda sila daros ka pantiro sa pop pop. Tapos may nagalinupad ng mga pingpong ball. Diyos ko, nakulbaan ako. Kaya muna siyang unom na ako ganyan na experience. Kadua, ito na si Chai dahil kapang vacuum. Kadua dahil lain ng mga sets ng show. Lantaw mo kami gyapon. Kang magampas na plakpak mo kami. Diyan lang kami plakpak. Ikadua nga show dahil na ginawa ng mga babae. Sabi ko, imano, sila kaya nakabayo sila yan. May bayo sila. Sabi ko, at siguro ba, ko wholesome nga show. Pag abot nila sa tunga dahil, may mga beer dira ang tulimaman kabilog. Pinungkuan nila ring beer dahil. Pagpungko nila sang beer, ang ila naman niya nga Monica naging abrilata. Abridor naman niya day, ang ila yung mga Monica ya day. Di for example, kung i-hire mo na makipagbambam ka da, mo Diyos ko, basi pagkagwa sang imo yung pitoy-toy, wala na. Kagin angkab na to sang abridor. Amo na siya day. Hindi pa na day, wala pa na natapos. Wala pa natapos, ikaduwa pa na show. Ikatatlo nga show mga day. Bow, ang kadimalas ko man niya, gintawag ako day, nga makadto ko ng stage. Kaya ako man siyempre, wala mo ko isang minabalaan, naglakat mo ko sa stage. Tapos may ginhatag sa akon nga daw ribbon. Ribbon ha? Red nga ribbon. Siling ko no, butong-butongon ko nga butong-butongon ang ribbon. Kaya ako man niya nga daw hangag, hala butong-butong ko butong-butong sang ribbon. Pagbukas na isang box, ang ribbon nga ato, kabalo na makamuko dinanggalin, halin na naman day sa Monica day. Pagkakita ko day nga may imagine, paglanto mo muna oh, may nagaamon ako daw nagbata, bala imagine nyo na nga daw babae nga nagabikang ka, nga daw bago siya bata. Sa iya nga Monica, may pulang ribbon, nga ako ang nagabunot. Pagkakita ko, dyan nagamba ko, hey! Diyos ko, ano na? Paging buyaan ko ding ribbon day. Daso nagambala nga babae nga, sige lang, okay lang na, okay lang. Ano nga okay lang na? Diyos ko, doon kaunon ako sang Monica ni mo, okay lang. Kalain ka dyan eh. O, kung ti okay na ito, maupod ka, enjoy sila, kaya doon na namian sila. Ang pinaka-worst daya, magwa na ka mo. Pamatiig ka mo. Sang pagwa na mo day. Ang entrance, diba, 200. So, let's say, 4 kami. So, ang balayda namon is 800. Kita-isama na kami ka-beer. Pag-abot sa gwa, dahil in-charge kami 3,000 baht. So, ko nga 3,000 baht. Kaya 4 ka-beer, 200 times 4, 800 lang. Naghambal pa siya dahil kaya nga ako kuno din nagbunot sang ribbon. Ang maupod kung nagsinalo man sang pingpong ball. Pipinang charge na 2,200. Pagkagwa dahil ko na muna ka mo. Anong ba ko na sa inyo itong bouncer, di ba? Ang bouncer is dako lawas para makulbaan ka mo. Hindi ikaw magpakulba dahil. Ang himuon nyo, ang ginimo ko gidya, nagwa ko telepono. Naghamba ko, I'm going to call the police. Paghamba ko dahil sa police, nagkaran-karan sila dahil. Naghamba sila, okay, don't worry, just pay 800 baht and you can go. Imagine mo na, kung mainto, grabe man sila mainto. Kung sa pabuot-buot ang mga Thais, they're very nice, they're very kind. So, if may plan ka mo nga magkadto sa mga patpong na, but I suggest, hindi na lang mo magkadto. Kaya hindi ka mo manamian. Pero kung gusto nyo gisang adventure fun, amo na siyang himuon ninyo. Do not forget, hindi ka mo mapulbaan. Pagkamba nila nga, ano ka mo, baka mo tawag ka mo police. Damo dira sa tourist police sa mga kilid. Kung alagin na sa bucket list yung makakita na sa Monica, nga nagadururosli ng itsura, go. Wala problema. Kaya mag-enjoy gid na ka mo. Pero, hambal ko sa inyo, be aware. Be aware and beware. Kaya nga, grabe man sila manginto. Okay mga daing, take it from the Ilonggo Vlogger again. Your Ilonggo Vlogger. At least, may dabalaan na naman ka mo. Hindi lang puro wit-wit, puro chismis. Okay mga daing ha? Be good. Bye.